anong sikat na menu, wag lang mawala to. Basta ketchup may kasama hotdog, tug, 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 tug. Hi, late na ba ako? Sorry na, gumawa pa ako ng video sa Twice. So, din pa kay Candy Bongzi ko. Pero anyway, ayun na nga, kanina ko pa ito pinaghahandaan, nakakainis. Late na ako nag-video, pero siguro late na rin ito maa-upload. And yun, today is Batang Hamogg's Day po ngayon. Na po i-release ang latest comeback ng Stray Kids, ang Thunderous. Wow, ang arte. Natawa ba ako? Oh my God, Fakes Day. Ayun, this is my first time na makaabot sa comeback ng Stray Kids. Pero naabutan ko yung na-release, yung God's Menu tsaka Backdoor. Pero ito yung first time na maabutan ko sila, na stay na ako. So, ayun, sa mga di nakakaalam, ang bias ko sa Stray Kids ay si Felix. Tapos, ayun lang. Wala akong nachimbong. Gusto ko sana gamitin Candy Bongzi ko, kaya lang nakakahiya, diba? Pero sisters naman sila ng Twice. Pero wala po akong nachimbong. So, magre-reaction video lang po tayo. And simulan na natin tong reaction video ng Stray Kids Thunderous in 3, 2, 1. Okay, so hindi ako nanood ng mga teasers. Hindi ko pinanood. Lagi ko lang tinitingnan yung mga pictures nila kapag nag-upload ng teaser photos. Pero hindi ko pa napapanood yung teaser video. So walang ka-spoil sa akin ang comeback na to. Dito ko lahat mapapanood. Simulan na natin. Oh! Animation yung simula. Changbin, sabi ko oh! Si Changbin nagsimula. Wow, nice. Grabe talaga rap lines ng Stray Kids. Uy, naka-red sila. Uy, Han! Oh my God! Parang God's Menu, si Changbin ba yung nagsimula? Tama ba? Grabe rap lines ng Stray Kids, grabe. Hey! OT8 pala sila dyan, ha? Nandiyan si Yunjin. Ay, Yunjin! Nice! Sungmin! Ooh! Changbin. Ayan, di na ako nalilito kay Sungmin tsaka kay Lino. Nice! Ang ganda ng orange hair ni Chan. Chani! Oh! Ayun! Oh! Nice! Ang bag! Oh! Ang galing na animation na yun, ah. Ano daw? Wala akong caption. Oh! Felix! Nice ko face of Felix. Nice! Ang smooth! Oh, ayun. Ang ganda ng red dress nila. Parang God's Menu. Ang haba ng hair ni Felix. Haba ng hair. Uy! Ang pogi ni Yunjin. Grabe, ang cute. Oh, Lino. Ang ganda ng song. Oo, panis sa rappers ni Han. Alam nyo, na-challenge talaga ako sa rappers ng Stray Kids. Grabe kasi yung rap lines nila, no? So solid. Eh. Wow, ay, ang distinct ng boses ni Ayin, malalaman mo agad na si Ayin yung kumakanta. Nice, pati si Sungmin pala. Actually, lahat sila, di ba? Hindi na ako nalilito sa kanila. Nakaka-proud. Ay, cute. Oh, ang cute nung pasok na yun. Alam mo, uy, grabe nag-iba yung mukha ni Felix. May deep voice ba si Felix dito? Oh, ayan. Oh, nice. Oh, ang galing. Sit ka, Converge. Nice. Yunjin. Ang cute ni Yunjin. Grabe. Bakit naglalag? Yun. Han, Felix. Tapos, si Han. Uy, ang galing talaga ni Han mag-rap. Anong concept nila dyan? Yun. Oh. Oh. Parang uy, may pa nila yun. May Chinese New Year. Shani. Oh. Ulo, ending fairy na naman si Felix. Grabe. Tapos talaga si Felix. Grabe. Felix. Stan Stray Kids.
ayun yung ending nila. Ang cute, Stray Kids. Color blue naman siya. Tapos, Stray Kids everywhere. All around the world, you make Stray Kids stay. Hey! Ang smooth ng ng pagtatapos ni Felix. Ganon din sa backdoor kaya favorite ko rin yung backdoor. Okay, sobrang bilis lang ng reaction video na to, pero nagustuhan ko yung comeback ng Stray Kids. Ang pinaka-favorite part ko sa comeback ng Stray Kids, yung yung pre-chorus, tapos yung chorus pa. Ang ganda ng pasok kasi, sorry ko. O diba, ang cute. Ang cute ng pasok na yan. So, favorite part ko yon. And pakinggan ko rin pala yung album nito. Full album ba ito o mini album? Alam niyo naman, magaganda ang songs ng Stray Kids. Ang galing talaga ng rap lines ng Stray Kids. Wala talaga makakatalo sa rap lines ng Stray Kids. Nakakatawa kasi naging part ako ng Stray Kids community, ng Stays community. And marami pa ako nadidiscover ng mga bagong boy groups. Nakakatawa. Ay, pangalawang reaction video ko na to sa sa boy group. Kasi yung first one sa EXA, tapos Stray Kids, tapos next charot. Pero ayun, stream Thunderous by Stray Kids. Nakakatuwa, ang galing nilang lahat dito. First time ko makabot sa comeback, and more comebacks to come syempre for Stray Kids. And di ako nakabili ng album, pasensya na. Wala kasi akong pera nito. Nagkasabay kasi siya. Wala talaga akong pera. And ayun lang, sa mga may album ng Stray Kids, ang No Easy. Lagi ko nababasa Not Shy, nakakainis. Pero No Easy ang title ng album na Not Easy or No Easy. Hala, cancer era. Pero ayun na nga, support Stray Kids, support mga batang hamoggg, and stream their newest comeback. Yun lang. Bye-bye. Tingin natin yung boom.